Hi everyone, good afternoon. I am Jasmine and Sarong, and welcome back to my YouTube channel. So for today's video is mag-color ko sa akong buhok. But before that, please don't forget to subscribe and click the bell button para updated ka sa aking mga YouTube videos. Since ganahan man ko nga mag-color ko sa ako ang buhok, and then bago pa ganahan ko magpa-color mga light brown pa then. So ganahan ko nga mag-try og something new. So ang aking gamiton sa pag-color sa ako ang hair, una is dapat na may hot water. This one. Wow! And Crepe papers. Palitin ako siya for 10 pesos only. Sa akong mga nakita sa mga YouTube videos nga nag-DIY sila by using crepe paper is green. Ang green daw kay effective binasamot na pag ang imong hair is black or brown. So, since akong hair kay black and brown man sa tagal. Since dili naman kay siya init, so pwede na ako siya ibutang sa ko ang lap. Kailangan ninyo siya og pinch nga salt. Hello guys, kinira nga hair ang akong koloran. This one and the other side. Naamoy gloves sa inyong kamot kay para ang iyang color dili mapilit sa inyong kamot. Yan. So dili na ka siya init, pwede na to siya butang sa tong hair. So ito sa siya. Ang nakalindot sa ani is please gamay lang nga hair ang akong koloran, mas mo color siya taman. By the way guys, kini is temporary lang siya, mag-last siya 2 to 3 weeks. So wala may magdugay, diba? So tanan mo dyan butang kay temporary lang. Lainan mo tayo assistant, uy. Sariling sikap. So akong hair is siya butahan. Sariling sikap, besh. Ang kalitin siya ulit. Isun kayo ni mag... Inusara ta. So, dapat ang inyong suoton is pambalay ra inyong suoton nga shirt kay para dili mamantsahan or mabulingan. Ano siya ulit? O, di ba ang color? At least ang color dahil nara sa glasura sa limit sa mga mo. So, dapat if mag-color mo sa inyong hair, dapat na-adyo may assistant kay para nawong kay green. Yun na Jude, birthday Jude kag green akong nawong kay lisod kay basta mag-inisara. So, ako siya giputos diri kay gatulog-tulog. 2,000 years later. So, magamit ko blower kaya para dali na siya mauga.
few inches later. Kita ninyo ang difference sa buhok nako dati na color green. After na green, nagka-green siya. So, if ever nga mag-try mo og hair color sa inyong hair, dapat na may assistant kay para dili mo maglisod. Unless sa ako ang lisod kong hair color and then wala na ko na tamang tanan kay sariling sikap man. So, that's it guys for our video for today. I hope you enjoy, and if you did, please don't forget to like, share, and subscribe. And click the bell button para update ka sa aking mga YouTube videos. So, thank you so much for watching. Bye!